Kainin nga, natutuklasan manggiraray ang mga barangay may Natuto ko yun na naaraman pa lang pwede mo kang siringan sa karundugan. Kita man kapag nakakahiling itong ano, ang dapat itayo. sa ibang lugar ay wala niya kaya naman. Yan na kasi at Shirley, may nang-araw-araw. Kasi po, kamo po ang pag-asa ng sarong barangay na mabis ang barangay nito. Kung may produkto man na ilalaog sa barangay. Maraming salamat po sa inyo. Dito po kami sa ano naman, sa sentro. Yun, ang gandang experience ngayon sa Barangay Oliva. Pinakamasarap. Dami, ganda. Yun, magandang hapon mga kagala. Ito tayo sa kagubatan na super bumpy ang daan. Time check is 4:25 ng hapon. Nagsimula po tayong bumiyahe simula Daet papuntang Kaayunan, Barangay Kaayunan, Basud. Dito sa Kaayunan, lumiko tayo ng highway at pumasok tayo. At nakita natin yung ilog kanina. Ayun ang bridge. Libreng paliguan. Saan ka pa? At eto na tayo ngayon sa isang medyo bumpy na kalsada na daan papunta sa Barangay Oliva, Basud, Camarines Norte. So eto na yata. This is it. Ganda naman, oo. Barangay Oliva, Basud, Camarines Norte. Ganda. Oh. The ilog. Here come. Yes. Nakarating din tayo. Yung nakita nyo sa drone shots kanina, ito po yun, ilog ng Barangay Oliva. Ganda, super. Tingnan nyo po, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ganyan kaganda yung ilog nila. Ang linaw, ang lawak, ang lalim. May malalim na part, pero karamihan mostly mostly pwede sa mga bata kagaya doon. Yun.
niya. Natutuklasan mga giraray ang mga barangay may Ato daw po yun na naaraman pa naman pwede mo kang isiringan sa tamang lugar. Kita man baga pag nagkakahiling itong ano, ang araw dapat yan itayo. sa ibang lugar ay araw pala niya kaya duman. Yan na si At Shirley, may nag-aranungan. kasi po kamo po ang pag-asa ng sarong barangay na mabisto ang barangay niyo sa atin. Kung may produkto man na ilalaog sa barangay. Ay, binabati ko ang mga taga Batangas, kay Alia. Ang pamilya Riglos. Tapos, sa ano, mga pamilya ni Ate Chodora sa San Juan, Batangas. Invite ko po kayo dito sa piknikan sa Oliva. Tapos, ang aki ko sa Caloocan. Thank you. Maraming salamat po sa inyo. Dito po kami sa ano naman, sa sentro. Yun, ang gandang experience ngayon sa Barangay Oliva. Sige, chance nyo na. Barangay Oliva. Salamat sa kanila. So yun, maraming salamat po sa mga taga Barangay Oliva sa araw na to, sa napakasaya na pagtanggap sa amin doon, lalong-lalo na kay Cap, kapitan ng Barangay Oliva. Maraming salamat po sa iyo sa pagpayag sa amin na i-feature
ang barangay nyo. So, hanggang sa muli, maraming salamat. Time check, it's 5:35 ng hapon. Lalabas na tayo ng Barangay Oliva.